Salamat sa Diyos mga kapatid sa isang um, malaking pribileyo na ipinagkaloob sa atin na tayo ay ah, muling makapag-aaral ng mga makabuluhang impormasyon na patungkol sa mga pangunahing lunas o tinatawag na first aid sa mga karamdaman na kagaya ng mga namamagang gilagid at bibig, no? Ang mga namamagang gilagid o stomatitis ay pamamaga na mga malalambot na tisyo ng bibig. Ang paggamot ng tubig, mayroon po tayong limang kaparaanan dito mga kapatid na kung paano ipanggamot ang tubig, no? Water therapy. Number 1, magmumog ng tubig na may asin 3 bisis maghapon bago kumain. Yun po yung gagawin mga kapatid. Yung pangalawa, masahinhin ng mga malilinis na daliri ang mga gilagid pagkatapos magmumog, no? Yun po yung pangalawa. Pangatlo, magsipilyo ng ngipin pagkatapos kumain gumamit ng malambot na sipilyo. Then yung pang-apat, uminom ng 4 na basong katas ng prutas sa buong maghapon, no? Yung panghuli o panglima, patingnan sa dentista ang mga namamagang gilagid at sa doktor ang infeksyon ng bibig. Yun po mga kapatid ang isa sa mga advice na pag talagang di na makayanan sa first aid, no, sa mga pangunahing lunas. Ang gagawin naman sa halaman, paggamot ng halaman ay mayroon po tayo dito mga kapatid ng mga halaman na pagpipilian, no, na kung saan ay madali natin matatagpuan sa ating paligid. Ay nasa 5 po ito mga kapatid na halaman. Number 1, pakuluan ng 10 minuto ang isang baso na tinadtad ng dahon ng bayabas, no, sariwa sa 2 basong tubig, salain at palamigin, gamitan pangmumog o panglinis ng bibig tuwing matapos kumain. Yun po yung kapag-apply paggamot sa pamagitan ng dahon ng bayabas. At yung pangalawa naman ay yung bunga, no? Yung bunga mga kapatid, balatan ang 3 bunga, dikdikin at pakuluan ng 10 minuto sa 2 basong tubig. Gamiting pangmumog o panglinis ng bibig. Kung mayroon po tayong available na nakikitang bunga, no? Pangatlo, yung kay Mito, star apple, no? Pakuluan ng 10 minuto sa 2 basong tubig ang 1 tasa na tinadtad na sariwang dahon ng star apple o kay Mito. Gamitin ito pangmumog. Pang-apat, yung duhat. Pakuluan ng 10 minuto ang tinadtad na 10 sariwang dahon sa 2 basong tubig. Gamitan pangmumog o panlinis ng bibig. Yun po yung sa duhat. Kung mayroon po tayong nakitang available na duhat o lumboy, no? Lumboy. Yung panghuli, yung talong, no? Magtadtad ng 3 dahon, pakuluan ng 10 minuto sa 2 basong tubig, gamitin pangmumog o panlinis ng bibig. Yun po yung mga kumbaga sa yun po yung nakakatulong mga kapatid sa mga namamagang gilagid at bibig. Yun po mga kapatid, salamat po sa Diyos sa inyong patuloy na pagsubaybay. Naway ingatan po kayo ng Panginoon at mayroon po kayo naintindihan sa mga bagay na ito na ating mga natalakay at maibabahagi naman sa mga taong kung saan ay nangangailangan ng kagalingan sa ganong karamdaman mga kapatid. Muli, salamat po sa Diyos. Magandang araw po sa inyo lahat.